Sa Visayas, kung napapansin ninyong kumukurap ang ilaw o may pangamba sa supply ng kuryente nitong mga nakaraang araw, may malinaw na dahilan sa likod nito. Alamin ang detalye sa ulat ni Jim Ray Biosa. Sa isang forum nitong Mayo 26, inamin ng Department of Energy o DOE sa Visayas ang kasalukuyang sitwasyon ng power supply. Kinumpirma ng DOE na dalawa sa pangunahing power suppliers sa Visayas, ang Therma Visayas Incorporated at Panay Energy Development Corporation, ay napilitang mag-shutdown ng ilang generating units dahil sa malalaking aberya ng kanilang mga makinarya. Dahil dito, lumiit ang available power supply ng rehiyon at mas naging dependent ang Visayas grid sa ibang sources. Ayon kay DOE Visayas Regional Director Renante Sevilla, nagsagawa ng inspeksyon ang ahensya at Energy Regulatory Commission sa mga planta at natuklasan ang seryosong problema sa mga critical equipment. The management of TBI decided na i-shut down sa ang duha ka unit. So affected ang atuang kwan kay mao mo na ang sa Visayas, labi ni diri sa Cebu. So TBI is one of the highest capacity sa ato ang power. And plus naapod ang PEDC sa Panay, so naapod ilahang usa ka unit na daot pod. So ato dito we validated also together with ERC. So we were able to see na ang iyahang shop rotor pod ang nadaot dito. Anya, hindi mabilis ang pagkukumpuni ng mga nasirang kagamitan dahil sa laki at komplikasyon ng mga ito. Ilan sa mga piyesa ay ipinadala na sa Valenzuela para sa repair, habang ang iba ay inaasahang manggagaling pa sa ibang bansa. So I think they have initially shut down and then they have assembled of this mga equipment, and some of it actually padala na nila as far as PEDC sa Panay, i-send nila ang ilahang mga kwan for repair sa Valenzuela, and then the TBI ay karon sige pagkuan gyapon kay ang maapay mga spare parts coming from abroad, so they are actually doing their best. So they are tentatively scheduled na ma-restore hoping by August. Dahil dito, inaasahang hanggang Agosto 2026 pa maaaring bumalik sa normal ang operasyon ng mga apektadong planta. Samantala, sinabi ng Therma Visayas Incorporated na nakipag-ugnayan sila sa DOE at iba pang regulator at patuloy na nagsusumite ng mga ulat kaugnay ng sitwasyon. Sa gitna ng manipis na power supply, nananawagan ang DOE sa publiko na magtipid sa kuryente. Yeah, actually, I believe you have heard ang natay bagong program ay oras natin sa efficiency. So every Saturday ang amo ang gipangayo po actually diri sa Visayas, at least 1 hour 8 to 9 in the evening patyon sa nato ang mga lights kundi nato gamiton. That's only our way also to contribute as far as aning mga situation nato labi nagsigitag yellow alert. Sa ngayon, patuloy ang monitoring ng mga otoridad sa power grid habang umaasa sa karagdagang supply mula sa ibang rehiyon, habang inaayos na rin ang mga apektadong planta. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ray Biosa, SMNI News.